بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome our audience sa ating weekly Islamic lecture din sa ating Masjid Ahmad, Masjid Sharif Ahmad Zuhair Al-Sharif Al-Khadija Al-Ilmi rahimahumullah, at sa ating Islamic Center for Communicating Forum Incorporated. Alhamdulillah, salamat naman Allah subhanahu wa ta'ala na iyang ipahitabo ang kini lecture at kini siya sa enhancement sa tuwang iman. Isip kita mga Muslim, kinahanglan nato pahinumdum kay Allah nag-ingon sa Quran, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Magpahinumdum o magpahinumdum kay ang pahinumdum makatawag sa magtutoo. Ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nag-ingon siya, inna ya'kulu al-dhi'bu al-ghanam al-qasiyah. Sa pagkatapos ang kaunol sa lubo, sa wolf, ang tuba na nag-inusara. Kini hadith naghatag sa tuwa kay Balo nga kung usa ka Muslim magulang siya sa grupo sa mga Muslim, dako posibilidad nga masala siya ni Shaytan. Nga naman, kaya wala may makapahinulong sa iya. Dito rin sa kung nasa sa piling ng mga Muslim, makabuot sa usalam na ay makapahinulong sa iya dahil. Or kasi, maulang pa siya kung himo og sala, kaya na yung Muslim na nakikita sa iya. So, yan ang importante na isun ang pagkanamikang jamaah ba. Ang pagtipok-tipok, nakita, pagtipok ta, magang Domingo, aron ma-enhance o ma-mulaman o matuwag iman. Alhamdulillah, nakuha na ito sa niyang simana ang kabahin sa ang Islam, solusyon sa tanong lupa. Naghatag ka ng mga example nga ng Islam na hindi mo siya solusyon sa tanong lupa. At ang punto dito ang bahin sa depresyon sa usang tao nga ang pagka-guol sa usang tao, Islam ang solusyon. Usan sa hinunggan na mag-guol ng tao, dili niya makuha ang dunya, dili niya makuha ang iyang ipamandoy nga material ng utang, nga makamundong material ng utang. Magkasya isa sa mga hinungdan na ikagawal sa tao. Usapan sa hinungdan na ikagawal sa tao, ang mawala sa iya ang material ng utang, mawala sa iya. So nalang niya sa duha, diya ang magtuyok-tuyok sa duha. Puro na ng dunya ang kagawin sa tao. Nabay maguul sa inuha kung dili siya makasala. Dili siya makasala. Sapod, dili siya makasala ang tuhod. Magkilak-kilak pa siya kaya wala siya makasala ang tuhod. Mula ka po kung hindi ka makasala ang tuhod. Wala. Pero hindi ka kailangan. Wala. Pero kung maguba ang imuhang motor, imuhang sakyanan, o gikawang ang imuhang iman, mga gamit. Bilang dito. Bilang, di ba? Natuwa na. Ha? Di ba? Natuwa na ito. Kumbaga, kung sense kayo sa normal sa usang tao, na samtang nabuhi siya din sa kalimutan, ang iyong kasing-kasing nakadikit sa kalimutan, nakadikit sa dunya. Normal na siya. Ang iyong kasing-kasing, ikaw maamahan, nakadikit sa iyong mga anak. Once na nag-usa siyang anak ang mawala, murang mabali ang haligi sa iyong mga kalimutan. Di ba? Ikaw nga bana,
asawa. Once na biyaan ka sa iyong asawa, mula magbubak ang iyong kalimutan. Ikaw mga anak, nakadikit ka sa iyong ginikanan. Once na biyaan ka sa iyong ginikanan, mula end of the world na, katapusan na ng mundo. Muna siyang tao, nakadikit ang iyong kasing-kasing sa dunya. Mauna, ang dunya ko ang hinundan, nga mabuol ang tao. Wala nila ang hinundan, nga mabuol ang tao. Napay usa sa inyo mga nagbuol siya kay wala niya na-memorize ang Quran. Wala, normal lang. Anong tigil na ka-memorize? So, di ba? O ang mas worst pa na, kung hindi ka makasala o ka dyan, nakamakakabuntang na, mag-uul ba ka? Wala kasala ka dyan. Mag-uul ka. Mag-uul ka sa rin. Sa pool, nakamakaka, alas 6 ako. Alas 8 na sa tutan. Di ba? Kasala ka dyan. Okay na. Mag-uul ka. Once niya, di ka mag-uul, meaning, ang imo kasing-kasing, na pagkalimutan na siya ba, nakakuha na siya sa dunya nito, nasarangka na siya sa dunya, na balong na siya. Pero kung kapatid pa kang kaluul, na kay nur, na kay liwanag, na kay kahayag ng iyong kasing-kasing. Karon, ang Allah subhanahu wa ta'ala, gihimo niya ang dunya, kinigalimutan, temporary lang ng paluyo sa usapang tao. Pero siya, waiting shift na ba? Waiting shift niya. Lagi gihulan na biyahe. Matag sa tuwa, na gihulan niya biyahe. O dito sa tuwang destinasyon, dito ang tinuod niya kinabuhi, hindi biyahe. Ang sa kamupin, gipamutan na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung unsa ang wais ng mu'min. Wais. Nagtunod ang Nabi sallallahu alaihi wasallam ang wais ng mu'min, ang iyang pangandaman, ang pikas kinabuhi. Nga naman, maghatag tao computation, mathematics. Ganyan, mathematics na. Ang atuang kinabuhi na kung siya sa lima ang atuang kuyanan, 5. Una, sa tiyan sa tumama. Ilan na kabulan dito? Siyam. Ikadua, kuya na ito, kinigalimutan. Ikatulo, kuya na ito, sa lunganan. Ang ikaw sa atmo sa pagdugong. Ang ikalima, paraiso o impyerno. Ano na? 5, ang mahimong puy-anan sa usa ka tawo. Una, sa tiyan sa iyong inahan. Bilang kabulan, siyang kabulan. Nahuman ito, nigawas ng kaka. Nanaka sa ikaduha ka puy-anan. Ang kini nga kalimutan. Pinakabuloy ka ang puyo diyan. Wala ka ba nun? Di ba? Ikaw, pinakabuloy ka ang puyo. Wala ka ng puyo? Oo. Wala ka ng puyo, ha? Dahil ka nga ako? Wala. Di ba? Ikaw ba? Yung dyan ito? 41. So 41 na tuwing nakakatan ko yung mga kalimutan. Kung magbayad ka rin tayo natin, hindi na yung mayroon lang mga habang. Di ba? Pero kung yan ka sa pag-ibig, impas na. Kaya 15 years naman. Kung pwede lang yung pag-ibig ng dunya, kalimutan ka. Iapit sa pag-ibig, himuha na ang kalimutan. Lakas na. Bayad na. Dito sa lugnanan, ilang years na mabuhay dito sa lugnanan. Once na mamatay ang tao, ilang years na mabuhay dito, hangtod na mabot ang adlaw sa paghukom, ang pangutana. Kano sa pamabot ang adlaw sa paghukom? Okay, pangutana. Ang mga tao na namatay sa 2000, ilang years na sila sa lugnanan nila ako? 25 years na lang, katong mga tao na namatay sa 1,000 years. 1,000 years. 2025 na katong sa 1,000 na lang. Ilang years na sila nag-years sa lugar? 1,025. Imagine mo, 1,025 years na siya nagpuyo sa lugaran. Mas taas pa ang iyang pagpuyo kaysa kinabuyo niya sa kalibutan.
Di ba? Atong butanan, nagbuyo siya din sa kalibutan 40 years. 40 years na. Wala na 100 years na. Kumbaga, nitaas na kinabuhi ito, 100 years. Pero compare mo sa iyang pagbuyo sa iyang hubunganan, 125 years na. Allah Akbar. Ano? 5. Unsa ang kahintang dito sa sulod? Pero ako i-discuss niya. Karon, wapot na adlaw sa paghukom. Butakan na ito niya ako na dyan. Kaya ikatulog ko siya ako'y anak sa usaha katuluwa. Opat na. Kaya una sa tiyan sa minahan. Ikatulog dari sa kalimutan. Ikatulog sa lubunganan. Ikaapat sa adlaw sa paghukom. Naingon ang Nabi sallallahu alaihi wasallam nga adlaw sa paghukom is 50,000 sana. 50,000 years. Ay dili. Na'am, 50,000 years ang adlaw sa paghukom. Dili before to die 500 years sorry. 500 years ang adlaw sa paghukom. 500 years kang nagbulat kung paraiso ba ka o impyerno. Wag na lang 500 years. Ang ano sa paghukom dili lang sa oras. O sige, sa oras lang. O hukom na, paraiso na rin, impyerno na rin. Dili. Magbulat na dito 500 years. Magtindog ba ka? Magtindog. Mautong kalif niya, budol ng adlaw, o tanan na pangilitan, o tanan panintod. Na yung mga tao na masinod niya, maabot siya, bubuko siya tiin, ang kurang nagmahaba. Dahil mga tao na masinod niya, tama sa tuhod. Dahil mga tao na masinod niya, tama sa hawak. Dahil mga tao na masinod niya, tama sa iyahang tutulan. Naisinod, dahil tao na masinod niya, naglamon siya sa iyang sinod. Kumbaga muna siya ang mahirap dito sa alas ng buko. 500 years siya magulat, hindi siya mukhaw, hindi siya minum. Except lang sa 7 ka-klase ng mga tao. 7 ka-klase ng mga tao, sila itong mga tao na pasilungon sa Allah sa iyahang landong na dili sila may sa init sa adlaw. 7 ka-klase ng mga tao. Dili pasabot niya, 7 lang sila, nagkan sila, pero 7 ka-katangian. Una, leader ng katarungan. Ikalawa, usa ka bata nga nidakot siya sa pagsimba lang sa Allah. Wala siya nakatuon o binubuy. Babae ng lalaki, sugod sa pagkabata niya, tawag siya ng Muslim, hantog niya nidakot siya. Modo siya katalawang pasilungan. Ikatulong ang klase niya, tao na pasilungan sa Allah sa iyang landong, sa iyang silong niya, sa iyang landong, is ang duha na tao na nagkikugmay para sa Allah. Wala sila nagkikugmay para sa dunya. Ako ang higugma o higugma ko nimo para sa Allah. Nag-ipon sila para sa Allah o nagbulag sila para sa Allah. Kasi doon pasabot niya, nag-ipon sila para sa Allah. Nag-ipon sila para sa Allah. Nag-ipon sila kaya tinabangay sila para makuha ang kaligay sa Allah. Nagbulag sila. Ang pasabot dito na nagbulag sila, hindi niya nag-divorce sila. Nagbulag sila para sa Allah. Ano nga? Ang iyang para nilakaw kay na-emisyon para sa Allah. O ang iyang asawa nilakaw kay na-emisyon para sa Allah. Kumbaga nagbulag sila para sa Allah kaya po. Moto ikatulong ang klase ng tao na pasilungan sa Allah sa alas ng hukum. Ikaw ba't ng klase ng tao na pasilungan sa Allah sa alas ng hukum? Rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Usa ka tawo nga kanyang kasing-kasing nakadikit sa masjid. Kumbaga, ang kasing-kasing niya masjid ang pinapakita. Bisan asa siya padulong, asa din ang masjid. O gusto niya na magpuyo siya doon sa masjid, ang kasing-kasing niya nasa masjid. Mao siya ang opat na klase ng tao na pasilungan sa Allah. Sa iyang landong, palandungan siya sa Allah. Ikaw na kalima na klase ng tao na palandungan sa Allah sa landong dahil sa alas ng hukum na dili sila may sa kainit sa adlaw. Ang ikalima na tao is rajulun anfaqa
أنفق يمينه أو رجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم يمينه ما تنفق حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. Bismillah sebelumnya. Usaha tahu nanahakan siya sadaqah. Na iyan isikreto. Walay nakahibalo na siya ang naghahakan ng sadaqah. Hangtod na wala nakahibalo ang iyang wala kamot kung usa igastos siya ng kumakamot. Usa ito sa anak na wala nakahibalo ang iyang wala kamot kung usa igastos siya ng kumakamot. Meaning, bisan pagkatong iyang dihatagan, wala nakahibalo na siya ang naghahakan. Para sa Allah ang iyang buhat. Dito ka rin sa buwan niya, maghatag mo sa dapa, maghatag mo ginapa, kaya nag-check po sa Facebook. Siya ginasikreto niya. Hangtod niya ang tao na iyang dihatagan, wala sa ibang siya na iyang naghahakan. Kato siya, kalima na tao na nagdugong sa Allah, sa iyang nagdugong sa Israel sa hukum. Ikaw na tao na kasi nagdugong sa Allah, sa iyang nagdugong sa hukum, ang tao na lalaki siya, gidali siya, gitintan siya sa babae na magbuhat silang di mayo. Ang babae na ang gitintan sa iya, Saleh, maghugot ako. Sige na, sarado ka lang, sarado, magpirtaan, sarado, magpirtaan, sa kayo na pali mo. Saleh, sige na. Pero ngayon si Saleh, hindi akhafullah. Nakakahanap sa Allah. Kung digawas, siya ang ikaunong na tao na palandungon sa Allah, sayang landong sa adto sa ulo. Ang lalaki na nag-invite sa babae na magbuhat sila ang dawakan, pero nibalibad siya ay nasa hanap sa Allah. Allahu Akbar. Ikapito ang klase ng tao o panglas niya pasilungon sa Allah sa adto sa panghukom, ang tao na nagdinusara, samtang iyang hinundong ang mga grasya sa Allah sa iyahan, ang mga silot sa Allah kung siya magbuhat o sala, ang mga kanuhi sa Allah sa iyahan, samtang nagdinusara siya ba? Iyang hinundong ng Allah kung sa kabutan ng Allah sa iyahan, o kung sa ang silot na iyahan sa Allah sa iyahan, kung buhat o sala, samtang ginahinundo niya ito, nitulog ang iyang luha. Siya ang ikapito na pasilungon o palandungon sa Allah sa iyang landong sa Allah sa hukum. Kato sila, ito. Memorize ko kalin. Masa ko una? Di bisa sa na lang. Ang una ay Joel. Ang leader ng makakamangan. Ikalawa, ang bata na nilako sa pagsimba lang sa Allah. Wala siya nagtulog, binuboy. Dili siya magulang pasimba lang sa anay. Wala naman siya binuboy, binubuan. Ang ito nilako siya. Ikatulong ang klase, doa ka nagmamahalan, doa ka naman para sa Allah, nag-ibon sila para sa Allah, o nagkulang sila para sa Allah. Ikaw ba? Tao nakasabit sa... Ang tao na kasing-kasing nakasabit sa masjid. Ginapakita niya pero yung masjid, mutong niyang kasing-kasing. Pag nasa sa iyong balay, naglahan pumato sa masjid. Kasing-kasing na sa masjid. Ikalina ang tao? Ang tao na nagtulong nga wala kaliwang kamay. Naghatag siya ang sadaqah na wala kay pagawang iyang wala mo kung saan ang ilawang, kung saan ang gasto sa iyang tumakamang pagpasabot, isikreto din niya ang iyang pagtapag. Bisan ka ito yung itapangan, wala kakila na siya rin ang tapang. Sumanawa. Parang sa Allah ang iyang gusto. Ikaw nung ang naguna sa mga grasya sa mga hindi, ang lalaki na gitintang sa babae, may magbuhat sila ng kabilang tautan. Magbuhat sila sila. Pero dito ng lalaki, hindi niya kapagbuhat. Nakikahadap sa Allah. Wala na buhatan, hindi palayo siya. Ikapito, natutulong tao ang nagdinusara. Samantang nagdinusara siya, nalingkod siya, nagdinusara siya, kwarto siya, balay o sa gawasan.
Nahinunduman niya ang mga grasya ng ihatag sa Allah sa iya. Nahinunduman niya ang mga silot na pwede isilot sa Allah sa iya. Nahinunduman niya ang mga pagsubok na ihatag sa Allah sa iya. Nahinunduman niya na mahal siya sa Allah hanggang nalipuro ang tuwa. Moto siya ka, pito. So, 500 years mag-stay dito sa adlaw sa pagpupug. Dito sila na ito sa kainit sa adlaw. Karon, ang ika-5 na buwianan sa tao. Di ba, ang makapag-isugdan na tuwang picture, 5 na buwianan sa tao. Ang una, ang tiyan siyang mama. Bilang kabuhin siya na tuyo ito. 9 months. Ulong makapulan. Ay, ulong, pili pa mo. Kasi ulong kapulan na yan. O, sa mundo na naman. Siya ang kapulan. Nagpuyo ka sa imuhang tiyan sa imong mama. Sunod na puyanan ninyo, kini. Bila ka tuloy sa magpuyo yan. Nakibalo. Sunod, sa lunganan, sa kubur. Bila kayo sa dito magpuyo, hangtod nga, hindi pa mo ako ang sa hukum. Sunod, ang ano sa hukum, magpuyo ka dito 500 years. Gaya kayo. Sunod, paraiso or impyerno. Pila ka years ka magpuyo? 1,000 years? Pwede ba? Infinity. Sobra pa. 1 million years? Sobra pa. Sobra pa. 1 billion years? Sobra pa. Sobra pa. Allah Akbar. Pero ngayon ang tao, mas concerned niya ang dili na pila ka years dari kalimutan. Mathematics ba? Calculation. Ano naman? Ano naman bro? Ano naman sis? Na dito sa pikas kinabuhi, mas dapat mong hatagan o pansin o bili nga karungon nimo ang iyong relasyon sa Allah aron sa katungong mga lugar sa lugmanan, safe ka. Sa adlaw sa tugtong, safe ka. O dito ka masulod sa paraiso. Kung dili sa kalibutan na ikaw ka na mabuhi ka, magtrabaho ka, magnegosyo ka, wala yung problema. Di ba? Not bad. Okay lang. Pero dili na siya mahinundan na mauwiling na ka sa imuhang kinabuhi dili sa kalibutan. Malimtan na nimo kung unsa ang nasa tigas. Huwag kung namatay ka umang. Di ba? Ang imuhang balay na iyong gikundan na pila ka years ka na sa abroad. Pag-abot yan sa Pilipinas, mag-opening ka sa mga balay, nagpakaon ka sa mga tao. Samantala nagpakaon ka, ikaw ka, natukan ka, natukan. Namatay ka. Kasi nagpili sa mga balay ka, ikaw? Hindi. Ang iyong asawa, huwag pa kayo sa mga tanan. Pakaslan mo siya, naguban mo, sa kasimana, dahil namatay ka. Hindi kasi nag-asawa sa mga asawa ko. Kasi nag-bana niya. Ikaw diyan po, hindi na. Lahi na. Di ba? Na nakasunod na yan. Kasi nahilaw sa mga dito. Kumbaga, ang imong di pa ng kamutan niya, buntag gabi, kayod ka na kayod ka na kayod, pero dili gihapon mo balik sa imuha. Mag-ipon ka sa bangko o pila ka kwarta, pero dili ikaw ang withdraw ato. Dili ikaw, lalang tao. Ang imong asawa, imong anak, naka-ipon sa inyo ha. Wala ka na nagsugod na ba sa tawang lecture? Kung nagsugod na ta, wala ka nagsugod kaya ito mag-iwala ka mo ba? Tayo ako na ito yung balat niya. Nakita ko isa sa China, usa ka driver, family driver siya, nag-testimony siya. Gi-interview siya sa interviewer. Family driver. Ang iyang boss, CEO sa usa ka natong kumpanya. Kumaga siya yun ang founder sa usa ka kumpanya. Siya ang kaniya sa kumpanya, ang boss niya. Gi-interview siya sa interviewer. May pangutana, ang tubag niya, katong driver, family driver, wala kang kahibalo. Ako ba ang nagtrabaho sa ako ang boss o siya ang nagtrabaho para sa ako? Wala sa kahibalo. Kung siya ba ang nagtrabaho para sa iyong boss o ang boss ang nagtrabaho niya sa iya.
Right, namin makuha ang lesson kanina nga kwento. Tinuod niya siya. Nahilap na pala siya sa Jalanyo. Kung saan niya ikaw? Family driver. Kada buntag, ihatid niya ang boss niya sa kumpanya. Tapos maulit siya sa balay. Pagkahapon, kung ako na pagnahin ang boss sa kumpanya, ihatid niya kayo sa iyang balay. Muna niya yung trabaho ka na ito. Basta nag-duty ang boss niya, yung amo niya. Dahil kayo ang amo niya, siyempre, siya, driver, kung pila ang sweldo na yan saya, fix lang. Kung may taon, ang sweldo niya is, magkana taon, $1,000, sana yung sweldo niya, hindi niya na mataas pa. O $500, mara na siya. Pero ang boss niya, nagataas, ang kita kayo, may kumpanya. Ano sila business na nila produce? Yan ang product na nila produce. Namatay ang kanyang boss. Namatay. Ang driver, ang asawa sa iyang boss na ibutay sa driver, moto'y kining Nipuli, gipakaslan niya. Ang driver, nahimo na siya asawa sa bana, sa asawa sa iyang boss niya. So siya na nagpuyo sa balay. O, na-promote siya ang nahimong silo. Karon ang gihabuan sa iyang boss, kinsa nag-ani? Siya ang nag-ani. Mutong naglibog siya sa mga. Nagtrabaho sa akong boss na driver ko o siya mismo o siya ang nagtrabaho para sa kuha. Kasi pasabot ito. Mula pila ka years nagtrabaho ang ako ang boss para malanggo ang kumpanya, pero di ay ako lang ang mag-ani sa iya ang gihabuan. Kaya siya naman nasilo. Siya naman ang counter. Nako, ang lesson niya makuha dito, dili sa pamumuyo nato sa kalibutan, dapat wagis ako sa kamuslim. Ayaw mag-focus sa pag-ipon ng kwarta. Kaya pag-ipon ng kwarta na magpakadako duga na dunya na mga kapsul. Dunya na mga kapsul. Ayaw. Pag nawala ka, di na mo madalas sa lugar. Ang imong bawang masakyanan. Bisan mo sa kaligid lang, di na mo madalas sa lugar. Dito sa tikas niya po. Kini ang mga lecture na nagsulat sa Islam, gusto na natin kato, introduction na to siya. Nga, kung sa ka-importante ang mga weekly lecture, na makakuha na ka kung mahalaga na ang importansya na makaalis sa masjid, aron ma-enhance ang atawang iman, ma-develop ang atawang iman, maprotektahan ang atawang iman, kaya maupos ang atawang iman pag hindi ka makadungog mga Islamic lectures. Kadaan-daw ka makadungog music sa iyong silingan, kadaan-daw ka makadungog mga drama-drama sa iyong silingan, kasi ikaw mismo po, naminaw ang music, dili maupos ang iyong iman, upos oy. Pag naupos ang iyong iman, magsala ba ka? Kasi hindi ka na magsala. Maupos na ka sa sala. Sa Muslim ko, dili. Magsala eh. Lapit ako mga balo, lapit ako mga balo. Ayaw, tubuti nga maupos ang mundo na magsala lang ka. Kaya yung mga Muslim sa iyong palibot, kaya maulaw ka. Lubugin gusto lang eh. Pag wala yung mga Muslim, okay lang. Mga Christian din ako mga kauban. Wala, hindi magsala. Wala ikaw bandong sa kuha. Ayaw, tubuti nga maupos sa mga punto. Pag maupos pa siya mga punto, upos pa sa luka na, naupos ang iyong iman. Maupos Masya Allah, sige na. Ay, labay pa ako dito sa ito. Baik, ang ito ang topic, dahil hindi ko saan ko na masukod. Ang ito ang topic, usa sa mga topic na dapat mahiwagan sa usang ka-Muslim. Al-usul at-talata. Al-usul at-talata. The three fundamentals of religion. Three fundamentals of religion. Ang ulo ka pundasyon sa relihiyong Islam. Diri nagtindog ang relihiyong Islam sa ulo ka pundasyon. Ang una, ang Allah ang ako ang Ginoo. Muna siya muna. Ikaduha, Islam ang akong relihiyon. Ikatulo, si Muhammad ang ako ang propeta. So bitawag siya tulo ka pundasyon. Kay wala may lain nga
sandigan nimo o imong sandiganan isip ikaw mahimo sa ka-Muslim. Unsay basihan kung may pangutana? Tayo, i-prove sa ako ang ikaw sa ka-Muslim. Muna yung mga tubag, kaya tulog. Usa ko ka-Muslim na naman, kay si Allah ako Ginoo. Ikaduha, Islam ako ang relihiyon. Ikatulo, si Muhammad ako ang propeta, Muslim ko. Ang mga ulama gayon, mauna siya ang basihan sa pagka-Muslim. Ang tulo. Allah akong Ginoo, Islam akong relihiyon, si Muhammad ako ang propeta. Tanan niya lakas sa Islamic religion na tuyok-tuyok ang tulo. Wala na ikaw pa. O bilit-bilit makuha na. Kaya tulo. Baik. Kini tulo mga pagsunan, mao ni siya ang ipangutana sa lugnanan. Ini mamatay mo sa katao, sa dihang ilubong na siya, muabot ang duha ka anghel. O sa ngalan sa duha ka anghel? Si Munkar o si Nakir. Mo siya na-mention sa hadith. Munkar o si Nakir. O sa meaning sa Munkar? Ang meaning sa Munkar is wala ka kila. Wala ka kila. Nakir, morgato, wala ka kila. Sumabot ang duha ka anghel, wala ka kila. Ano wala ka kila sa ilaha? Kaya mo ito'y ipangutana sa kumbaga, ikaw ang tao, mo ito'y ipangutana kinsa man mong duha. So sa diyan pangutana siya, o ikaw, ang nakalulong, nangutana sa mga kinsa mong duha, o sa wala ka ila. Sa mga ngalan niya, Munkar o Nakir. Ang ngalan mo, wala ka kaila. Kaya nangutana mo ko, siya ngalan mo, meaning, ikaw siya, wala ka kaila. Munkar o si Nakir. O nasang ka kung kailanganan ko, kaya ang itsura nila nakadepende kung unsa ang imong binuhatan. Ikaw ang Muslim nga namatay, buhutan ka ng Muslim. Muslim ka nga kanunay ka magsala, Muslim ka nga karon ka tulig ka ng Muslim. Check ka pa. Ikaw na Muslim na buutan, ang itsura ni Munkar o ni Nakir, guwapo ang itsura nila. Kumaga, maganahan kasi ng itsura. Kaya humot ang ilahang bako, humot. Pero, mga tanay, ang kanan, kinsa man mo, anong bako mo, humot man mo. So, mutabag sila, kami ang imong binuhatan. Kami ang imong binuhatan. So, sila sinutabag sila kay Diakol. O kung sa katao, mamatay, nga siya dautan. Muslim na siya o dili Muslim makaibutan kay dautan siya mga tao. Makasasala na tao. Dili magsala, magbuhat o dautan. Ang mawapot niya itsura ni Munkar o Nakir na mawapot sa iya, ang itsura. Makahal mo ang itsura. O baho pa dyan. Ang tao mahal mo kinsa ng duha ko, maok yung itsura ng baho pa dyan ko. Tubag sila, kami ang imong dautan na binimatan. Allah Akbar. Mungkin ang tao, ang makaluwas dito sa iya, ang iya ang makabalingkod. Ang makaluwas sa iya. Sa iyang pagtungo sa Allah, na Allah ang Ginoo, nagbuhat sa kayuhan. Basta nagbuhat sa kayuhan, naluwas siya. Pero kung ang iyang binuhatan sa dautan, mamustahan mo ito sa kawin. Tayo, kinig ko yung kapundasyon, ang una, ang pagtuong ng Allah kung Ginoo. Mangutana ito duha, man rabbuka, itong duha ka anghel, kinsa ako mga Ginoo? Rabbi Allah. Kung Muslim siya, mutubag siya, Rabbi Allah, kung Ginoo ang Allah. Dino ka, kung sa iyong reliyon, mutubag siya, din Islam. Ang akong reliyon, Islam. Ikatulong ang pangutana, man nabiyo ka, kinsa iyong propeta, mutubag siya, Nabi Muhammad. Ako propeta si Muhammad. Maluwas siya. Tayo, hindi na siya basta-basta na pangutana. Bisan pa o karoon panandaan sa iyo ni mo tubago, inikamot ni mo sa lunganan, lahi ang sitwasyon dito. Depende kung unsa ang imong bukod nga paghawid na si Allah pa dyan ang imong Ginoo. Depende kung sa imong bukod nga paghawid nga Islam ba dyan ang imong relihiyon. Depende pa dyan sa hugot nga paghawid si Muhammad ba dyan ang imong propeta. Karon ato ang sukdol. Kita karon adili sa masjid, nag-lecture ta.
Sukdo na to. Kung unsa ka hugot akong pagtuo nga si Allah ba dyan ang tawag Ginoo? Islam ba dyan ang tawag reliyon? O si Muhammad ba dyan ang tawag propeta? Tulo ka pundasyon. Tayo, una, si Allah ang ako ang Ginoo. Kung nilutag si Allah ang imuhang Ginoo, tanan nga klase nga pagsimba sa iyahan nimo siya ialay. Wala kay ibilin bisan gamay. Wala kay ibilin para sa engkanto, wala kay ibilin para sa malas papawinas, wala kay ibilin para sa pagpadugo. Tanan nga matang klase sa pagsimba sa Allah nang nimo ihalay. Kung usa ka Muslim, na siya'y suot nga anting-anting. Kung sa'y pasabot ka na, bro, John. Na siya'y suot nga anting-anting, kung sa'y pasabot ka na. Kung sa'y nasa iyang pagtuo, siyang iman. Hugot ba kayang pagtuo sa Allah? Dili, naman. Kaya higamit pa siya o, anting-anting. Meaning, ya Allah, kulang ang iyong pusog. Pasay mo ako, magamit ko kayo natin. A'udhu billah. Subhanallah. Alaysa Allah bitaqil hamda. Allah kayo sa Quran. Dili pa ba sapat ang Allah para siya kalipin? Di ba? Kaya, nagpatukot ka o balay. Samtang nagkaroon ng pundasyon. Kung sa'yo, dito ka sa pundasyon, bro, ikaw eh, paano ka? Pundasyon na ka. Kung sa'yo, dito ka sa pundasyon, sa balay. Kwarta, isa ba? Manok, iyaw manok, ibutang dito ang ulo, padubuan, pundasyon. Ano man, para ligon. Ang pundasyon para bisa magliyong pa. Sulit. Right. Kana ang klase kung Muslim ang tao magahimo anak, unsa siya na pagka-Muslim, unsa ang iyang relasyon sa Allah, unsa ang iyang pagtuo sa Allah, hugot ba o huyang? Huyang. Nga kinahanglan pa niya o imanan. Dili ba sapat ang Allah nga sa Allah siya ngayong tabang ang mahimong sulit ang iyang pundasyon? Pagkahuman na nalingkamot siya sa iyang abilidad na mauni ang mga kabilya, mauni ang size sa kabilya na ang iuta, mauni ang kalakto, mauni ang kadagan, mauni ang kalalumon sa iuta para sa pundasyon. Naman kailangan pa niya magpabuko mga yung masatabang sa jin. Ingkan ko manatod. Tanan, muli kayo mga kapatid, tanan na tao nga magpadugo pasabot ka na is nangayo siya tabang sa jin. Tanan nga pagpadugo, engkanto ang kinahanglan. Wala na ilain pa. Nakibagong sakyanan, paduguan mo, ipahid mo sa plate number ang dugo. Ipahid sa samin ang dugo. Nga naman, para proteksyonan siya sa jin. Engkanto, para dili siya mabangga, para dili di malasun. Naiindahan, opinion, magpadugo, mag-ihaw o karne. Sa mga Christian, ang ihaw nila baboy. Ang mga Muslim, siyempre, bawal ng baboy. So, ihaw niya, kanin. Oh, so siya, di ba? Nagka-consent pa siya ang bawal ng baboy. Pero siyempre, yan gibuhat. Asa yung sa kung masala ko, ang pag-ihaw o baboy o ang pagpadugo o kanin. Di, mga talaga sa mga babae. Bukin mo ko ha. Iiwan. Tayo, okay na. Kaya, asa yung mas dako o sala? Si Juan, ini si Sister Zayna. Asa yung mas dako o sala? Mukha ko ng baboy o mag-ihaw ng kanting para ipatubo sa balay. Asa yung mas dako o sala? Mukha ko ng baboy o mag-ihaw ng kanting para ipatubo sa opinion kay bago ang balay. Asa yung mas sala? Both sila sala, pero asa mas dako? Magpadugo ka naman. Yang bago ang baboy ko. Shirk. Kung saan ang shirk? Ang pagsimba sa langit ng sa Allah. Ang tao na makahimo o shirk, makahimo o shirk,
Kung mamatay siya, never na siya pasayloon sa Allah. Abadan, di na siya pasayloon sa Allah. Ang Allah gayon sa Quran, Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Ang Allah dili niya pasayloon ng tao na nagbuot ng shirk kung mamatay. Pero pasayloon niya ang buwan ng mga sala. Kung sa buwan ng mga sala, ang mga major sin. Ang sala, tulo ka klase. Shirk, major sin, minor sin. Ang shirk, pag-ihaw, example sa shirk, pagsuot anting-anting. Pagsapit sa balay, kung ka nang pusod sa bata sa pertahan, kung hindi musulod ng magtibatas. O kung pagsapit niya sa balay. Pagpadugo, anak, ano yung mga shirk? Major sin, mga dagkong masala. Kung sa example sa mga dagkong masala. Alin? Ha? Pagbuat ng zina, auzubillah. Pagsiping sa lalaki sa babae na dili niya asawa. Major sin na siya. Unsa pa? Major sin. Sa mga guy, sa hindi. Ito masala, major sin. Ang pagpatay ng tao. Ito masala, gamay ang sala. Ito masala. Right? Minor sin. Kung sa example sa mga minor sin, gamay ng sala. Ha? Manghila? Riya? Uy, ang riya, shirk. Shirk, ang riya, ang pakita ng tao, riya ay shirk. Naam, shirk pun asgar. Gamay na shirk. So, shirk, yapon. Gamay na shirk man. Porque gamay siya. Ang gamay na shirk, mas dako pa kaysa major na sala. Kini. Tao nga nakapatay, tao nga nagsala na si Ustad Malang, ako paniluto na ako ang sala. Asa'y mas na nilang sala. Tao nga nakapatay, giba-giba niya, gibulbul pa niya ang liyo. Ikadua nga tao, nagsala, wala siya nagpatay, wala siya naghinabot, bukan siya na tao, pero sa diyan nagsala siya, Allah. Nandito na ako sa talaga. Asay mas na ako sa lahat. Naipinto ba? Samtang naitaw mo nagsala, katulad sila ko sa bagyo, dipinto sa mga siya ni. Nakulitaw nagsala. Allah Akbar. Yan na ko sa mga tao sa kilid ba? Gi-praise siya, dahil doon, nibutan niya, magsagano ka lang, daw siya magruko, straight tayo, magsujud ka lang. Gago siya magsalawa. Nadunggan mo ito niya, binibukan niya atay. O may istorya siya sa pera, magsala. Pasting ako. Pasting na daw siya. Magsala. Oo, pasting. Kumbaga, kulang ang iyong pang-praise. Pasting ako. Dapat idugan ko ninyo. Subhanallah. Kaya mas nakong sala. Ang tao nga nagpatay, o tao nga nagsala pakay ng tao. Kung ikaw ang sala ng patay ng tao, ha? Tao, yung patay. Tayo. Nga naman, kay shirk na to. Kini kay major sin man, naabdak na siya masala, major sin, ang hukom. Kasi hukom sa tao na nakapatay. Patay po, wala kong kisas ni Haidar Ilm. Yala yung lalina mano, kutiba alay yung kisaso, pilkatila. O kamo mga magtotoo, giubliga sa inuha ang kisas. Ang kisay nakapatay, parting po siya. Hindi ko na masarap niya. Pero compare sa shirk, mas dako gihapon ng shirk. Bahala magsayaw-sayaw ka sa TikTok, wala yung problema na basta kayo mag-shirk. Ano man? Kaya kung mamatay ka muna shirk ka, dili nakapasayloon sa Allah. Pero kung nagsayaw-sayaw ka sa TikTok, pag namatay ka, napay na sana, pasayloon ka sa Allah. Unsay akida sa Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sa tao nga namatay nga nagbuhat ng shirk. Namatay siya, nagbuhat ng shirk. Unsay pagtuon ako, unsay nga ko saya. Pasayloon ka ba siya o dili na? Namatay siya, wala siya nangayog. Pasaylo sa Allah, ya Allah, pasaylo, wala. Basta ay, gipuno niya ang iyang lawas ng anting-anting. So, butang sa balay, pagpaswerte sa iyang business.
Wala, namatay siya. Tayo siya pasaylo mo. Sakto. Unsay akida sa Ahlus Sunnah wal Jamaah katuwang akida atong pagtuo sa tao nga nakapatay. Wala siya nangayon pasaylo sa Allah. Kung sa siya pagpapanindot ka ng kung wala siya nagmahay siya ang gibuhat ng krimen. Hangtod nga nabansan siya, namatay po siya. Unsay itong saya. Pasaylo pa siya sa Allah, dili na. Gusto sa Allah. Tahtal masyiah, ang mga ulama gayon, huwa tahtal masyiah. Naa siya sa under sa kagustuhan sa Allah. Kung gustuhan sa Allah, mapasayloon siya, mapasaylo siya. Kung gustuhan sa Allah, masilutan siya, silutan siya. Basta Muslim ha, basta Muslim. Pero kung hindi Muslim, automatic ang pasaylo. Right. Nakuha nito ang diferensya sa tao na namatay na nagbuhat o shirk o sa tao na namatay na nagbuhat o major sin. Tay, o sa tao na nito siya pampaswerte. Pampaswerte o nag-wish siya, nagagawa o falling star, Allah, wish ko. Ay Allah, dinawag mo ka na, may falling star. Nag-wish siya. Pagkaman niya nag-wish, nilakaw na siya, tapos naligsan siya, boom, patay. Wala siya nakapagtawba, di ba? Sigurado, wala siya nakapagtawba. Naayon sa katao, nga, nag-ribak siya, nangutang siya o 5-6, patubo. Sa diyan nakautang na siya, nasa iyang kamot, ang kwartang na, sigurado doon niya, bayaran doon niya na interest. Naligsan ko siya kauban, duwa sila naligsan na katong gabi na, duwa sila naligsan. Boom! Patay sila duha. Ang usa, nito nag-wish sa falling star. Ang usa, naidala ng kwarta, nagilan sa riba. Tay, kisa sa ilang duha ang dili na pasayloon sa ama. Automatic impyerno. Ang nag-wish. Katong nag-riba, kasi huwag mong saya. Depende sa Allah. Kumbaga, wala kay final na atol. Wala kay final na atol. Kung gusto mo sa Allah na pasaylo siya kay tawag mo siya ng Muslim, buhutan mo siya ng Muslim, kumbaga, nagipit lang siya, mga nabuhat ko niya, so Allah naman yun, gipasaylo siya. Pwede ba na tayo mo? Pwede. Pero nakita sa Allah na sinutan ni, kay kapila na gibadlo, nga haram lang ba? Haram lang ba? Haram lang yan lang lagi. Pero otro gibuhat-buhat, otro niya gibuhat-buhat. Sinutan ka. Sinutan ka siya. Pero ang silot niya, dili permanente, temporary lang. Pwede 1,000 years, sinutan siya, impyerno, pwede 2,000 years, at least dili permanente, pwede ba na? Usa sa silot sa impyerno, mga kaisunan, painom kang magbula-bula nga nanak na isang dugo. Kamatay ka ng matagtikip ang nabuto, isalan sa baso, ipainom sa imo ha. Pero okay pa ganina, sa impyerno, nagbula-bula, nagbukal-bukal, sa kainit, nanak na isang dugo. Usa sa silot sa impyerno, ang bugda sa babae nga bayaran. Kana ito ang babae nga bayaran, pukpok na babae, pasaylo ko sa konsulting. Ang iyang duga, ang gawas sa iyang private part, kanang tawag na, duga ba na duga? Duga. Sa lurong to siya, ipainom sa imuha. Mote isa sa mga silot sa impyerno. Mag-inom ka na, buntay ito hapon sa 1,000 years, pwede? 1,000 years. Pagkaman ka, iso mo na yung pagkaman. Ako ito bilang. Kuha niya ang kuhan, silot. Usa sa silot sa impyerno, mga kaisunan sa Islam. Usa sa silot sa impyerno, ang kalayo nga kulor itong dili pula. Itong. Kaya sumala pa sa hadith na Nabi sallallahu alaihi wasallam, gipainit sa Allah ang impyerno sulod sa 1,000 years. Kaya ang unang pag-create sa kalayo, color orange. Pula. Orange. Gipainit pa siya sa Allah ang 1,000 years, niabot siya color blue. Blue siya. Nahimong blue.
Gipainit pa sa Allah 1,000 years, na mo siyang puti. Puti ang pulo sa kalayo. Gipainit pa siya sa Allah 1,000 years, na mo siyang pulo itong. Umaw na siya ang pulo sa kalayo sa impyerno itong. Hindi na makita mo sa Facebook na describe ang murag lava, bitaw, murag bulkan, yan buto. Hindi na mo ang impyerno. Ang impyerno pulo itong ang kalayo. Ang Allah ganoon sa Quran, innal ladina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul adab wa kana Allahu azizan hakima. Ang Allah ganoon sa Quran, sa pagkamatuod katong mga tawo nga wala mituo sa Allah ug sa iyang mga palatandaan sa iyang mga ayat, amo silang itambog sunugon sa impyerno ug sa dihang mga langay, mga lusnaw ang ilahang mga ulog ug mga panin, amo kini ibalik na pud sa original na panin ang ilang matagantaban ng silot. Ang tao mangod sa impyerno, kung silutan siya, malanay ang iyahang ulog ug panin, okay na, bukog na, so dili na makabati og sakit. Nganong dili na makabati og sakit? Kay ang panin mangod ang makabati og sakit. Ang panin mo nang gimension siya sa Allah sa Quran nga ang panin ang sunugon. Mo nang kung naitaw tao nga masunog, dalon siya sa doktor nga expert sa panin, nasunog ang iyang panin mo. Tusukon sa doktor o gagong ang iyang panin nga nasunog. Tusukon. Pag makabati siya sakit, ay, pakidok, sakit dok. Meaning, katong panin niya, buhi pa. Na may chance na mabalik. Katong panin niya nga nasunog sa kalayo. Dili sa kalibutan. Pero pag tusukon sa doktor ang iyang panin nga nasunog, sakit dili. Dili yung dok, wala ko inabagyan, patay na ang iyong panin. Dili na siya mabalik pa. Sa impyerno, pag masunog ang panin, nga dili na makabalik, kasakit ang tao kung sa himo sa Allah, huwag kang magdiwang. Ibalik na mo ang imo original nga panin o unod, aron makabatik na magkasakit. Pag natunaw na po sa Arabic, ginisyon sa Allah sa Quran, kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha. Ang magayon, every time nga malanay ang iyang panin, amo na po ni alisdan ng bagong panin, liyadukul agad ang iyang nakalantaman ang silot. Ang gigamit sa Allah nga kalima, nga word, nga every, kullama. Sa Arabic, ang kullama, paulit-ulit. Walay katapusan. Paulit-ulit. Example, Mayroong Manjori. Kullama araka, ahbabtuka. Every time na makita ka na ako, dili. Nagamahal ko sa inyo. Kumbaga, naibig ko sa inyo. Kumbaga, dili na maputol. Pag di ko kita sa inyo, wala ko mabatihan. Pero pag makita ka na ako, wala ko mabatihan. Maibig ko sa inyo. Kullama rakituka, ahbabtuka. Every time na makita ka na ako, maibig ko sa inyo. Pag di ko kita sa inyo, di ko maibig sa inyo. Muto siya, wala ka tapusan. Kung muto siya gigamit sa Allah sa Quran nga word nga, kullama, every time nga masunog ang ilang panin sa impyerno, alis na balik. Muto siya usa sa mga silat sa impyerno na kaigsunan sa Islam. Muna, ang usa ka tao nga nagbuhat og major sin, kung wala'y swerte ang bila, di siya panginoon sa Allah, impyerno sa ka, bisag Muslim pa ka, ayaw ka makasulod sa paraiso. Kaya dito ta sa ikatulong ng klase ng sala, ang minor sin. Ang minor sin, gamay nga sala, ayaw ninyo i-underestimate bisag gamay nga sala. Ano man, innal jibala minal hasa, ang buntod gikan sa gamay ng mga bato. Ang buntod gikan sa gamay. Ang gamay ng mga bato, naipon ang naimo, buntod. Kung sa example sa mga minor sin, mas nila.
Mamakak major sin. Ang bakaon nakabuhat og major sin. Unsay hukom nga mag-CR ka tayo sa mga mag-CR moatubang ka sa kibla pwede ba na? dapat nakakilig ka nga ang kibla na yan or imong italigdan ng kibla bulibang ka magiging ka sa'yo ko na haram di ba? Dili pwede na sa hadith dapat nakakilig ka either nagdali ang imong kibla or nagdali ang imong kibla. Una ang mga inyong mga kinituro sa inyong mga balay kung straight sa kibla, usban na, ibabungkag na nito rin. Pakyaw. Ako kayo hindi iman bro. Ako yung iman sa inyo. Ibabungkag na ito ay iwag militar. Di ba? O, narin sa inyo example. Ang siyang na mo, ang siyang na bro. Bro. So, ang inyong kinituro, kung nakatubang sa kibla, usbana kay every nga mag-CR ka dito na kay sala ang katong nga sala minor sin. Ang dumay ka, yun ang usbanoy makakayo ka para mo lagi gamay pero kadaan mo ka mag-CR makipon hantong niya muda ko mo to siya example sa mga minor sin. Ako ano tayo usa sa mga example ko sa minor sin. Kung nakoy itunol ko na tubig sa imuha para imong inom, unsa nakamot imong kwaon, imong wala, kung minor sin na siya. Dapat tuon ako. Dili wala, minor sin na siya. Kaya, katulad to, unsay reaction, unsay yani mabuhat sa tao kung siya katulog manguyab, di ba? Nasa hadith nga kung ikaw makapatid panguyab idha tasa'aba ahadukum falyakdhim fa in lam yastati' falyada' yadahu ala famih. Nagingon Nabi sallallahu kung manguyab ang usa sa inyo pugnan niya ipagawa ko sa inyo pugnan niya. Kung dili kayo kailangan mo ang baba mubukad ng baba sampungan niya. Mo to siya ang sunnah. Ano naman? Kaya kung dili mo sampungan imo ang baba, ang syaitan musulod sa imo ang baba. Nasa hadith sa Sahih Muslim. Ang syaitan musulod sa imo ang baba. Asa siya luwas? Siguro, jangan sa mga kalitan pag mahal sa baba. Sa lubot, kaya makautot ka. Ako lang, syaitan, dos na. Wato. Ang problema ko, manguyap na kong balik, kato nga syaitan na hinawas, balik na ko, uwi ka bawa niya. Nabukaw naman siya, nabukaw. Muna ang tao nga sakit panguyap itaw, hadili niya sa puhan niyang baba, ang bulito ang iyang utok, ano man kaya syaitan nasa iyang lawas. O galit na siya makabuhat o dautan, o dakulan siya magsala, kaya ang syaitan nasa iyang lawas. Muna nagtutulong ni Propeta Muhammad SAW, kung manguyab ka, sampungi ang iyong baba. Kung di mo sampungan, kung sa hukuman na, minor sin, gamay ang sala. Gamay ang sala. Kung daghan ba kagsambol sa mga gamay na sala. Kaya babae nga dili mag-hijab, major sin, minor sin, o shirk. Babae nga dili mag-hijab. Major sin ang hatol sa babae nga dili mag-hijab. Pag namatay siya, ang babae nga dili mag-hijab, wala siya nangayo pasayo sa Allah. Unsay hatol sa iya? Sa tuwa na kuwang klase. Depende sa Allah. Kung pasayon siya sa Allah, total, magsalam ikaw ni, total, bukang ikaw ni, siguro, di lang sa mag-hijab, kay maulaw siya, kay mga classmate niya, yan mga Christian, mga silingan niya, i-bully siya. So, ang Allah, magulo yun, pasayon siya. Sige, paraiso ginawan ka. No. Pero kung bigyan kaya kung bayan. Silutan ka ulit, ikaw sa ilawan. Silutan ka. Taong mo ito mga agis, silutan ka. Bigat na kung bayan nila.
Kaya ba? Mo siya ang buwan may tabo. Kumbaga wala kay assurance ba kung paraiso pa sa dili. Kay naka sa hatol nga kung gusto mo sa Allah, pasaylo ka. Kung niya gusto mo, hindi ka pasaylo. Kaya mo siya, no? Unang kinibilang ako ng lecture ba sa ay ito kaya medyo personal lumay pero kailangan mabuti para mapukaw ang tao ba. Kaya kung mag-example tao mga taga-planet Mars ang kasabot mo sa lecture, dili. Muna mag-example ko, kamar para sulod kayo ang lecture. Makikita ko na nga Allah subhanahu wa ta'ala natawa ang paraiso ba o ang kalibutan pareho? Dili. Ang pagkaon ba o ilindon sa paraiso pareho sa kalibutan? Dili. Karon ang Allah subhanahu wa ta'ala iya kang gi-encourage niya paghimo mo o kaiwan. Di mo ito na sakto kay medyo na siya, medyo sensitibo siya. Ang Allah gi-encourage ka niya na maghimo o kaayuhan kung sa'yo bayad sa tuwa, paraiso. Kaysa paraiso na yung mga pagkaon, na yung mga ilindon. Ang Allah subhanahu wa ta'ala, ang dimension niya ng mga pagkaon o mga ilindon sa paraiso, ang mga pagkaon na ito ang nakita dali sa kalimutan. Kaya para madasid ta. What if kung Allah nag-isama siya ng mga pagkaon na wala kaila? Kung may kaila, ano? Gusto mo magdasid ng paraiso? Nakuha ninyo? Kaya, upat ka ilindon sa paraiso. Upat ka ilindon sa paraiso. Upat ka subak na dito tamo inom. Usap ito na kayo ilindon. Tubig. Ha? Tubig. Tubig. Subak na putli o tinaw kayo ang tubig. Kailan na wala? Kailan ka? So, nato sa paraiso. Mo ang gitugot sa Allah. Gihimo sa Allah nga mainom na to. Sa paraiso, bisag dili pareho ang kalibutan ng paraiso, aron kita makailan. Aron lunduton mo, kaya kailan ka? Kaya ikaduha ang klase nga mainom sa paraiso. Gatas. Tubig, subak nga gatas. Puro gatas nga. Pure nga, puti nga, lamig nga gatas. Na dili mo makuha ng lasa ng sobra sa kalamig. Kaya kailan ka wala? Kailan ka sa gatas. So, madasit ka dito sa paraiso no, kaya yung gatas mo lamig kayo. Kaya, ikatulong ang kasi na mainom sa paraiso. Honey. Ang honey. Dugos. So sa dugos, kailan kang dugos, di ba? So sa paraiso, ang dugos sa paraiso, dili siya makahubog o dili ka masumulan. Di ba, painong ka ng dugos sa kapasok ko, usara ka lalaan, kaya mo, sakit ka rin lang, usak ka lang. Patay na ka, bumabala. Ang dugos sa paraiso, bisa pa sa kadram, ipa-inom sa imuha. Lamig na kaya akong para sa iwa, hanggang sa huling maka. Lamig kaya akong siya. Mata siya, dugos sa paraiso. Pero, upat na klase ng inom sa paraiso? Alak. Suba ng alak, isunod yung pinaka-the-best nga alak ang inyong mapalit. Whiskey. Parang sa ko, whiskey ang pinaka-the best nga na alak ko sa kalimutan. Mga dapat kayo sa inyong anak mo. Pag sa inyong kana, magdiwag ka, dato ka. Pag nagbibili lang, hindi ako kayo sa inyong anak. Whiskey. Tayo. Banayan. Kanak siya alak sa paraiso, malamig kayo sa kanya, mas lamig pa. 1,000 times o sobra pa yung kalamig kayo sa whiskey sa paraiso, dili pa dyan makahubog. Tayo mo siya ang mga ilimnon sa paraiso. Gisulti, gihimo sa Allah ang mga ilimnon sa paraiso na pareho sa ato ang nakitaan na bisan lahi o lasa mas lamig ito aron ano naman? Madasig ka. Look, duta sa reward mo, bismillah, himo tagkaayuhan. Diba? Morgan sa mga pagkaon. Unsay una nga makaon sa tao, inigsulod niya sa paraiso.
dapat natin ang primero natin ito. Unsay una nga makaon sa tao sa paraiso. Inisulod niya sa paraiso. Hindi ka pwede pertuhan. Welcome sa rin. Nandito mo balay. Nandito mo asawa. Matapos ba? Ikaw ka. Pagkaon. Nandito ang pagkaon. Unsa ko nga pagkaon? Ha? Dates. Premium dati. Premium. Kasi magsalakaw. Unsa ang una nga makaon sa paraiso. Sa mga babae, namin kaya wala. Sige lang. Unsa ang una nga makaon sa tao sa paraiso? Ha? Apple? Apple yan. Ikaw ang apple ay makaon sa iyo. Pila na years ka lang sa pag-upo, may 5 years, yung apple rin makaon sa iyo. Isa na yung matay. Isa daw? Atay isa? Ha? Well, mashallah. Atay sa balina. Atay sa balina, mo siya ang una na taon sa tao sa Paris. Kamu ba mo na-study sa science kung unsay benepisyo sa atay sa balina? I-research ninyo sa internet. CC, ChatGPT, sa mga kamera, di ba? Kunti mo na mga tutor sa mga nag-spila ko. Kailangan ito magpa-tutor, CC na lang. ChatGPT, sa mga Nova. Makita ninyo ang benefits sa atay sa balina. Allahu Akbar. Moto siya kung na makaon sa tao sa paraiso. Naam. Muna, ang mga gimension, ang mga giimo sa Allah, ang mga grasya sa paraiso, pareho nagyapon o ngalan nga nabili sa dunya aron ako ang makita o kahibaluta ang unsa ang kaulat aron madasig ka sa paghimo o kaayahan. Ako na to. Alhamdulillah. Asa na ito ganin? Katong pagtuo sa Allah nga Allah ako ang Ginoo. Allah ako ang Ginoo. Kinahalan bitaw na kung tinuod nga Allah ang Ginoo, nakay kahandog sa iya. Nakay kahandog sa kinahalan nga siya lang ang imong simbahon. O dili ka magbuhat o sala nga siya nakakita sa iyo. Pero pag di siya nakakita sa iyo, hindi ka magbuhat o sala. Naayon sa kababae from gusto niya tintalon ang lalaki. Ibugay siya sa lalaki. Ang pinakapasana sa libro na sila ko sa Medina. Paparay, mapagod siya. Pero ang lalaki, siguro, nasa 6 apil ang lalaki, munang patay na patay kayo ang babae sa iya. Dunahan ko sa imuha. Ihatag na mo kung sa imuha gusto. Kaso lang din sila kasal. Right. Ningon ng lalaki, para mundang na ang babae, sige, para mundang na sa imuha kung pangin mo. Musugot ko nga maguban kang tuwa. Sana kang gabi. Pero may kondisyon. Sa man? Sirati ang kanan nga bitana nga wala'y makita sa tuwa. Wala din makita sa tuwa. Nakita ng tuwa. Sige. Sige. So, nisulog na sila sa usa ka balay. O iya nagisirada ng kanan nga bitana. Oh, ready na ko ha. Sarado na kanan nga bitana. Babae, kaya nag-effort. Ang laki, nahiga ka. Oh, sure ka? Tarang bitana, sarado na. Wala nakita sa tuwa. Ngayon ang babae, wala na, sarado na. Nakayo sa bitana. Wala na sarado. Nakayo, naglantaw sa tuwa. Katungad bitana. So, kaya bitana, sarado na magkalanto. Kasi ang bitana, nangyay ito sa tuwa. Pero sa bitana, bintana nga narito ang Allah maglantaw. Kaya ng saratan, nakasalot ang babae. Sa hindi mo sa babae, may hawa siya. Nakabagay siya kahadlok sa awa. Ang kahadlok sa awa, nituot sa iyong kasing-kasing. May hawa siya. Sa panahon.
Kumbaga, ikaw po sa Muslim, imong i-analyze yung mga ayaw himuha ang Allah na pinakaubos na naglantaw sa imuha. Ayaw himuha ang Allah na pinakaubos na naglantaw sa imuha. Example, Khalil, pwede ba nga maminaw ka o music at ubangan ni Abdul Karim? Ha? Ano man? Maulong masaya, di ba? Wala si Abdul Karim. Bigyan na ka maminaw ng music? Pwede na. Naman ang Allah. Ya Allah, hindi ko maulong sa iyo. Nasa Abdul Karim? Ha? Maulong ako. Ano man? Maulong ko ni Abdul Karim? Ayaw himuha ang Allah na pinakaubos na mula sa imuha. Kabalo mo ang silot sa tao na nagzina, auzubillah, ng dunya, is bunal-bunalan sila o 100 at umangan sa mga tao o kato ng mga tao na maglantaw samtang sila ginasilutan sa ilang salat na nabuhat is na-mention sa Quran Allah dahil sa Quran وَلْيَشْهَدْ عَذَابَهُمَا طَائِفَةٌ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ o musaksi musaksi sa silot nila at mga tao na naging ziyakudwa sa ilang pagbunal-bunal ang musaksi sa ilang grupo sa mga mananampalataya, grupo sa mga Muslim na mga magtotoo, sa mga karong ng mga tao namang gisugo sa Allah na ang musaksi sa tao na silutan kay nagbuhat og sala, nagbuhat og zina, mga karong ng mga Muslim. Ano man? Ha? Wala ka kabulog sa ba? Kaya wala ka kabulog sa pangutana. O, wala ka kabulog sa pangutana. Nakapag classmate para sa tao ni Anwar Aulaki. Kuwan siya kining gimini siya pero sa Amerika lang ako classmate ako. American siya pero gimini pangyayang ang lahi niya. Ipangutana ko niya. Ano sa sakwa? Brother, bakit tawag niya sakwa? Nakatubag ka sa pangutana sa exam na to. Duwi ko nakakuha sa iya, nakatubag. Kurang sa iyo, nakapangutana siguro. Brother, na-review ka rin mo itong libro para sa exam. Duwi ko tubag. Ano siya? Kurang sa iyo, pangutana. Brother, napalit ba naman itong libro para sa exam? Ano to? Wala ka tubag. Kumbaga, unsaon mo magtubag sa pangutana mismo ang libro na gamitin sa exam, wala mo napalit. So wala ka review. So ano mga tanda ko nga natubag ko nito ang pangutana. Originally, wala yung kanya palit sa libro. Ngayon yung review sa exam. Okay? That's very important. Ito al-usul al-talata. Al-usul al-talata ang ulong ang pundasyon. Ulong ang pundasyon. Ang una, ang pagtutunan mo nga Allah yung Ginoo. Ikatulong, Islam ang iyong relihiyon. Ikatulong, si Muhammad ang imuhang propeta. Dili ka sa Allah. Ang Islam, next week na po siya insyaAllah. Kaya naman asa. So, sa pagtutunan mo sa Allah, ang atong i-focus dahil kaya ito, tinunjud ba ng Allah yung Ginoo? O nakailangan Ginoo? Ito ba nakailangan Ginoo? Si Jesus yung Ginoo? Si Juan? Mary? Si Mary? Hindi na mo Ginoo? Okay. Ang bata ang ipanganak siya ng fitra. Ang bata ang pinakagaling tunduan ng tawhid. Ipanganak siya ng fitra. Ang fitra, limpyo ang iyang kasing-kasing. Limpyo ang iyang kasing-kasing. Kaso lang, ang iyang mga gilikanan, tunduan siya ng mahimong Kristyano, siya ng gilikanan. O tunduan siya ng mahimong tunduan siya ng mahimong Majusi, ang masimpag layo. Mahimong siya ito, pagkakong niya, kasi na siya tunduan. Kaya nakugawa na ang iyang fitra. Ang fitra is limpyo nga pagtubo, nga wala ng Ginoo.
Sumunod siya ng tuwang ni punto sa unang apuntasyon nga mawala mo yahin. Pamatudi, panindigan mo nga Allah lang talaga ang imuhang Ginoo. Pamahagi sa paglikay sa mga shirk o paglikay sa mga major sin o paglikay sa mga minor sin. Panglas, ang shirk, makabuhat kang shirk, kailangan mo magtawag sa Allah para pasaylo ka sa Allah, samtang buhay pa ka. Ang major sin, kailangan gapon mo magtawag sa Allah samtang buhay pa ka aron na erase. Kung na kaya na kagrabyado yung katao mo, pangayon pa sa ilo sa iya. For example, gikawatan ako si Jory o cellphone. Major sin, minor sin. Major sin. Ya Allah, sa ilo ako, nangawat ko ang Jory cellphone. Ya Allah, sa ilo ako, sa ilo ako. Sa ilo ka sa Allah? Ha? Tinuto lang pa sa iyo, dili. Ang tinuto niya pagpalayo pa sa iyo, bro, sa iyo ako. Ya Allah, sa iyo ako, nakawag ka sa pula, ako lang ibalik sa iya. Kato kang pasaylo ka sa Allah. Kailangan, kumbaga, isettle yung mga problema niyo sa tao. Dili ka pasaylo sa Allah, ang tunya, dili mo masettle ang problema. May pamagal, Ustad, Namatay na yung tata. namatay na yung tao. Kung saan ko to, ihatag ko sa iyang pamilya, nga magmana sa iya, anak pa niya, asawa pa niya. Nalimutan, Ustad! Maulaw mo. Maulaw mo. Masikreto lang. Kumbaga, kung asa siya maglipod ka muna, dito niyo mo ibutang ang iyong cellphone, gusto niyo mo, pagutang ka dito, pasaylo ako ng bawang mo. Nakita mo ka na. Dad, Oo. hindi mo na sila makita. Hindi mo sila makita na. Imo mo siya hibuson o ang kantidad na ito, imo isadaka. For example, cellphone worth 10,000. Pag tingko mo 10,000, pagkahuman, isadaka mo sa mga tao ng mga Muslim na nangilahan ng kwarta. Ya Allah, sa ilo ako itong bayan. Ngayon, ihipos ni mga kaiting, once na magpakita, ibalik mo ito. Katulad, imong isadaka ng kwarta, imbes para sa iya, ang reward na ito, matransfer to sa imuha, ay nabalik naman imo ang may sa iya. Klaro? Ako siya. Start, nilong ka na. Gisitin na ako siya, pero wala ko niya pa sa imuha. Nabalik na ako sa iya ang cellphone. Gilipak na ko siya na kasi nangyari ko pa siya pa sa iyo, pero wala ko niya pa sa imuha. Wala ka kailangan ako sa iya. At least na-settle na mo, pasaylo mo kayo sa dili, labas na kato, may importante sa Allah, mga pasaylo sa iya. Pasaylo ka sa Allah. Pasaylo mo na nabalik sa tuwa, wala na kayo obligasyon sa iya haba. Kipasaylo mo ka niya o dili, o kailangan ako, basta may importante, wala na kayo obligasyon sa iya haba. Sa una ka din wala pasaylo. Mo siya, mapasaylo ka sa Allah. Kung ano to, sa major sin siya. Ang minor sins, unsay pamaagi aron ma-erase, aron mapasaylo ang inyong sala, istighfar o ang pagsala sa masjid. Ini, intento magbudok ka, magbudok. Hugasan na yung kamot, tanang sala ka na po sa yung kamot, muagas sa pinakubig. Magugat na sinyong naon, tanang nasala, nyara sinyong naon, matangtang ko tanan, naisala yung naon. Nasa ang mata, walang taon na sa mga ilong. Masami sila sa ilong. Singot to, bako. Magsingot to. Drugs, bitin. Isa pa, nakilala nito ba sa ulit ito, sa Manila lang. Ano yung kasalanan ng ilong? Start, yung amuyin mo yung luto ng kapitbahay. Bakit na nakasalanan yun? Kasi wala kang makahimpulot eh. Ano? Kasalanan nila, bakit sila naggawa ng Jesus? So kung nagawa ng Jesus, ibig sabihin, okay lang kasalanan, nangamoy ng iba. Baka sila kayo magkasala bro, kasi hindi ka nila binigyan. Nakaramdam ka ng gutom dahil sa sarap ng luto nila. Hindi ka nila nabigyan. Ano po sila? Sila kayo nagkasala. Ang nila yun, di ba? Mula sa hadith, pag nagluto ang pagkaon,
Feeling mo na nasimutan sa iyong kapitbahay. Then wala ka naghatag sa iya, magsalat ka. Magsalat ka. Ustad! Kapitbahay mo ka, Ustad, hindi Muslim. Bisan pa. Makasalat mo ka. Hatagi siya. Nag-guess lang na, di ba? Hindi lang. Pero, usa sa makapag-erase sa minor sin, ang imong paglakaw pa imo sa masjid. Di ba nahikatit nga, ikaw sa imong tingin, matantang imong salat? O ang sa katika is makapataas sa imong level, ang salat ang ipasabot dito, minor sins. Mag-fasting ka sa Yawmul Arafah. Mag-fasting ka sa Ramadan. Maarat, ayos yung mga salat mo, mga minor sin na to ang nag-erase, apil ang major sin. Ano nga? Ang major sin, kailangan nyo isipin. Kailangan mo magtaubahan sa Allah. O kung ato, kung sa mga major sin, sa lahat ng mga lecture, kailangan kayo sila. Inshallah, ato itong malitsyon kaya hapon dyan, gamitan na itong projector, usahod na lang din ha, ang mga major sin para tingin mga atong malikayan. Wallahu ta'ala alam, kung lang yan, hinahon niya pakinabang sa inyong mga lecture, o inyong mabalog sa inyong pagulit sa inyong mabalay, o balik yung mga mas madumagan ang matuang pagtuo sa Islam. Kung mga pamutana, pwede na ito abriyan matuang lecture. Allah ta'ala alam, sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.